Dinakip ng pinagsamang puwersa ng Libmanan at Kabusaw Municipal Police Stations ang isang 49 anyos na lalaki na kinilalang si George, hindi niya tunay na pangalan. Alas 3:40 ng hapon nitong Marso 16 sa Barangay San Pedro, Kabusaw, Camarines Sur. Si George ay matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad at itinuturing na Rank 3 Regional Most Wanted Person dahil sa patong-patong na kaso. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Juan Batolina, tagapagsalita ng Libmanan Municipal Police Station, nakatanggap sila ng impormasyon na nagtatago ang suspect sa Barangay San Pedro, kaya agad silang naglunsad ng operasyon para sa kanyang pagkakaaresto. Galing niya doon sa lugar na pinagtaguan, parang may relative siya doon sa barangay San Pedro. Doon tumuli siya. Kaya lang, kagaya nga na nasabi ko po kanina, talagang hinihintay lang siya gumalaw kasi medyo magulang din. Kaya lang mas magulang yung mga pulis natin. Kaya nahuli po siya. Nahaharap si George sa 9 na kaso ng statutory rape at 8 kaso ng lascivious conduct. Ang mga biktima ay ang anak ng kanyang asawa sa una nitong asawa. Halos 18 taon din siyang nagtago sa batas. Kasalukuyang nakakulong si George sa Libmanan Municipal Police Station. Samantala, nananawagan ang mga otoridad sa mga magulang na maging alerto at maingat sa kanilang mga anak, lalo na ang mga minor de edad, upang maiwasan ang mga kaso ng pang-aabuso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.